Hello guys! Welcome back again for my another YouTube video, and for today's video, I'm gonna teach you how to do a DIY Brazilian blowout at home. Yes, ginawa ko siya ngayon. Ayan. Bakit ko nga ba siya ginawa? Kasi, una lang sa lahat, off ko. And pangalawa, ngayon ako nagka-time kasi, guys. And pangalawa, sobrang frizzy na ng aking hair, waghag, at I think kailangan na niya ng treatment. Without further ado, kung gusto niyo makita, just keep on watching and guys, subscribe to my channel. Ayan guys, magsa-start na tayo. Bali, ito yung condition ng buhok ko ngayon. Ayan. Dry siya, tapos very waghag. And ito nga pala, introduce ko na yung binili ko sa Fortaleza. Bali, tatry ko lang kasi nagkakamali. Nagkakahalaga yung Brazilian blowout sa salon ng around, siguro, kung ganito yung kahaba yung hair, yun, 3.5 to, ganito kahabang buhok. So yun nga guys, introduce ko na yung nabili ko sa RB Fortaleza. So, it comes in 3. Yan, tatlo siya. So, ipapakilala ko siya sa inyo isa-isa. So, ito yung unang i-apply. Yung number 1. Yung clarifying shampoo. So, pangalan niya pala De Beer Salon Professional. So, hindi ko alam kung paano banggitin. So, yun siya. Ayan, number 1, clarifying shampoo. So, meron din naman tong directions dito sa likod. Yan. Kung paano siya i-apply. Kung paano siya gagawin. So, sabi dito, twice daw kasi tong twice nating isa-shampoo yung ating buhok para daw mag-open yung cuticles ng ating scalp. And ito yung number 2. Yan. Number 2, yung keratin blowout. So, ito yung pinakagamot. Meron din siyang directions dito. Number 3, ang ating conditioning cream. Guys, nabili ko to sa Orto 69 pesos. Ayan pa yung receipt. Natin gawin yung ating salon treatment, kinda. Ito, syempre kailangan natin ng bowl. Okay. Pero syempre kailangan daw ng suklay na mag-fine comb daw, kaya lang wala akong ganun. Suklay na lang. Gloves and clip. Shock. Ganyan na lang ako guys, maliligo na rin ako. Isasabay ko na rin yung aking pagligo sa pag-shampoo. So, ayan guys, tapos na ako maligo. And ayan yung hair ko, basa pa. So, sabi kasi dun sa instruction, kailangan daw towel dry. So, yan. Pero kung, pwede naman siguro mag-blower. Pero itatry ko mag-blower na lang, yung fan. So, guys, kailangan pala din ng blower. And iron. Flat iron. Your iron, yan. So, try ko na lang mag-blower para mas mabilis. So, ayan guys. Medyo tuyo na siya. I think 90. Lalagay na tayo ng product sa bowl. So, may chocolate. So, maglalagay din tayo ng gloves. Kasi, mahapdi daw yung gamot na to. Sa mata. Mahapdi sa mata. At masakit sa ilong. So, ngayon, wala pa naman akong naamoy na masakit sa ilong. So, isa-section natin yung hair natin. Uunahin natin daw yung sa may back. So, ayan, naklip ko na. So, per section, maglalagay tayo. So, kinamay ko lang guys, hindi na ako kumuha ng brush. Ayan, hindi na ko lang.
Ayan guys, tapos na yung paglalagay ko ng ng keratin sa buhok. Yung electric fan para hindi masyadong maamoy. Pero maaamoy mo pa rin yung tapang mong gamot. Parang may formalin nga siya. Yan. Suklayin natin para matanggal yung excess niya. Tapos i-dry lang natin to. I-dry lang natin to na 45 minutes or 1 hour. So, ang oras ngayon ay tingnan natin para sumakto tayo. 4:17. So guys, ayan, tapos nating paghihintay. Naka 45 minutes na tayo. Time check is 5:02. So, magbo-blower na tayo, guys. Ayan. Hindi natin siya, bali guys, hindi natin siya i-rinse. I-blow dry and iron. Guys, kailangan daw 100% dry yung hair before ironing. So, yun. Kailangan to yung... And guys, 100% nang dry yung buhok ko. Na-blow dry ko na siya. Ito yung current condition ng aking hair. Hindi pa yan napaplansya. So, after nating ma-blow dry, ipaplansya na natin siya. So, wait lang. Set up ko lang yung plansya. So, isi-section ulit natin yung hair natin and i-open na natin itong plansya ng hair to 230 degrees. Yan, nakaset up na to 23. Tingnan mo naman guys, oh. Ganyan yung tinanggal ko yung gloves. In fairness naman, di siya masakit sa kamay. Pero, ewan ko lang pag nabanlawan na, baka mag-dry yung kamay natin. So, gusto ko kasi guys, ayoko ng straight na straight. So, paloob ko siya, paplansyahin. Sakit niya sa mata guys, naiiyak ako. Ayan guys, tapos na akong magplansya. Yan. So, malagkit pa siya dahil dun sa gamot. And, maghihintay tayo ng 5 minutes
para banlawan siya. Apply naman natin yung conditioning cream. Yan, maglalagay na tayo ng ganito. And then after nun, blow dry and iron ulit. So, maghintay muna na yung 5 minutes later. Ayun guys, tapos ko ng banlawan at nalagyan ko na rin ng conditioner, cream conditioning. Tapos, idodry na natin siya ng blow dryer. And after nun, plancha na tayo. Kailangan tanggalin mong maigi yung mga gamot kasi baka maglagas ang ating buhok. Mapano yung ating scalp. Siyempre, kailangan protect yourself. Ayan guys, tapos ko na siyang i-blow dry. Ayan. Hindi ko pa ito napaplansya. Pero in fairness guys, ang lambot niya. Ang lambot niyang hawakan. Tsaka, nawala na yung mga freezes. And, yun, hindi na nga siya buwaghag. Compare nung wala akong treatment. Yan. So, what more pa kaya guys kung pinlansya natin ito? So, tatry ko siyang plansyahin ngayon. And ipapakita, para makita natin yung mas magandang result. And, ayun guys, parang natutuwa naman ako. Kasi 269 pesos lang. Parang, para ka nang nagpasalon. Diba? Ayun. So, wait nyo ako kasi ipaplansya ka muna siya. And, yun. Rarampa na tayo. So, ayan guys. Tapos ko na siyang plansyahin. Yan. Nag-book up na rin na kiss. So, ayan po. May mga tutsyong lang ako, ayun, may mga tutsyong lang nakita dyan sa aking bunburan. Hindi, dito sa may tuktok. Kasi hindi ko siya sinagad, kasi masisira yung ating buhok. Ang ating scalp, baka makakalbo tayo. Kailangan may allowance. Mga 1 to 2 inches ang layo. Ganon. Kaya, yan. Maganda naman, di ba guys? At, yan, sobrang lambot niya. 2 to 3 days siyang hindi babanlaw. Don't expect na mag-straight siya guys ha. Kasi hindi naman siya pang-straight talaga ng buhok. Ang Brazilian blowout is treatment lang siya sa buhok. Para mawala yung mga freezes and yun. Para hindi buwag. And I hope guys nakatulong ng malaki sa inyo itong aking video na yung mga naghahanap dyan ng murang hair treatment to enhance their hair. So, sana talaga nakatulong to sa inyo ng malaki. And, yun. At, shoutout ko nga lang din pala yung aking ka-workmate and friends na si Winnie Catarining and Kathleen Berber. And guys, this ends my video. I hope you like it. God bless.